Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Rod. Taong 1974, Isabela. Noong mga panahong ito, nasa edad 21 anyos na si Kuya Rod. Kagaya ng ibang binatilyo, ang kanyang buhay ay umiikot lang sa lakwatsa, barkada at pagdayo sa mga pista. Matagal na siyang tumigil noon sa pag-aaral. Kaya naman para magkaroon ng pera pang ambag, kailangan niyang magtrabaho tuwing umaga. Kahit anong diskarte pinapasok niya para lamang kumita kinahapunan. Maliit na porsyento nito napupunta sa kanyang mga magulang habang ang natitira ay sa kanya. Ganon at ganon ang kanyang pamamaraan ng pamumuhay at kontento naman siya rito. Hindi na siya naghahangad ng mas marangyang buhay sa kadahilanang lumaki rin siya sa hirap at pagtitiis. Sa kanilang lugar noon, tatatlo lamang silang magkakaibigan. Si Kuya Rod, si Ponying, at si Danilo. Silang tatlo ay pawang magkababata, kaya alam na nila ang ugali ng bawat isa. Madalas noon gabi palagi ang gala nila, gawa nga ng silang tatlo ay may kanya-kanyang mga trabaho. Kaya kahit walang pista o okasyon sa mga karatig lugar, tumutungo sila roon para mamingwit ng mga dalaga. Ilang taon na rin nila itong ginagawa at ni minsan hindi sila nagkaroon ng takot laban sa mga kwento ng mga matatanda. Pabalik-balik na nilang sinusuyod ang gubat gamit ang mga sulo na gawa sa dahon ng nyog, pero wala naman sila roong naaabutan at nakikita. At kahit may mga pagkakataong nakakarinig sila ng mga iyak ng sanggol sa daan, hindi sila natitinag. Ayon kay Punying, ang iyak na kanilang naririnig ay mula sa isang uri ng ibon. Dagdag pa nito na, hindi nila kailangan masindak sa mga bagay na alam nila ang totoong rason. Ngunit pagsapit ng taong ito, naging kampante ang kanilang grupo. At nang medyo mga lahati ang taon, madalas na noong magkaroon ng pista sa mga karatig baryo. Nga pala, hindi biro ang distansya ng mga ito. Gayunpaman, nilalakad pa rin yon ng tatlo kahit sa kalaliman na ng gabi. Isang hapon, nagkasundo sila Kuya Rod na tumungo sa baryo na tinatawag nila noong Bulo. Sa itong maliit na pamayanan na halos malayo na sa mga bayan. Malapit ito sa gubat at halos lahat ng makikita mo roon ay mga taniman at kabundukan. Yon ang ikalawang beses na tutungo sila roon, kaya nang mabalitaan nila ang pista, hindi maipagkakaila ang tuwa nila. Kung di nyo kasi naitatanong, ang Baryo Bulo ay tahanan ng mga pamilyang may konting lahi na nakuha nito sa mga dayuhan. Yung mga dalaga roon, parang mga mistisang babae na lumaki sa Espanya. Isa yun sa mga pakay nila. At noon pa man, yun na ang pinakapaboritong lugar na taon-taon ay ipinagdarasal nilang puntahan. Ang kaso lang hindi ito nagiging madali dahil sa milya-milyang layo nito. Nagkakaroon lang din sila ng lakas ng loob na pumunta roon kapag may nahihiraman sila ng kalabaw. Di nila ito pwedeng lakarin dahil pag yon ang ginawa nila, hindi na nila maaabutan ng pista. Habang naghahanda ang magkakaibigan, pinag-uusapan na nila kung sino ang kanilang pupuntahang dalaga. May mga kakilala na sila roon, kahit ito pa lamang ang ikalawang beses na pagbisita. Pagsapit ng gabi, 5:00 pa lamang ng hapon ay umalis na sila. Nakasakay sila sa kalabaw na hiniram ni Danilo sa tiyuhin nito. Paglabas nila ng baryo, naging maayos naman ang lahat. Kahit madilim na ang paligid, nananatiling payapa ang daan. Nagpatuloy ang ganoong sitwasyon hanggang sa makarating sila sa kalsada na pinaliligiran na ng mga puno. Wala kang makikitang bahay sa lugar, maliban na lamang sa 2 tahanang matagal nang inabandona ng mga nakatira. Walang nakapagsabi kung bakit umalis ang mga ito, pero ayon sa mga usap-usapan, umalis ang mga pamilyang yon dahil sa takot sa mga rebeldeng napapadaan.
Kaya naman nang marinig nila ang ganoong kwento, hindi na rin nila ito pinagtuunan pa ng pansin. Subalit habang sila'y papalapit, may nakita silang sindi ng lampara sa isa sa mga bahay na dinaraanan nila. Bahagya silang napahinto. Maingat nilang pinagmasdan ang lugar. Di naman natakot noon si Kuya Rod kasi ang nasa isip niya, baka may nagpapahinga lang doon na palaboy. Ang kaso lang wala silang nakita hanggang sa bigla silang makarinig ng malakas na sigaw na nanggagaling sa loob. Biglang napataas ng paa ang kalabaw at dali-dali itong kumaripas ng takbo kahit walang permiso. Paglayo nila sa bahay na yon, doon nila nakita ang isang tao na may hawak na kandila at hindi kumikilos habang pinagmamasdan sila. Kakaiba ang itsura nito. Sa malayo, halos hindi mo mapapansin ang suot nito na parabang nakahubot-hubad sa hindi malamang dahilan. Maya-maya, bigla nitong itinapon ang hawak nitong kandila kasabay ng dali-dali nitong paghawak sa lupa. Nabali ang tuhod at siko nito hanggang sa mag-anyo na itong nilalang na gumagapang ng may 4 na paa. Mabilis sila nitong sinundan, ngunit pagtawid nila sa ikalawang bahay ay nawala na lang ito bigla. At pagkaraan lamang ng ilang minuto, nakapasok na rin sila sa baryo. Pagdating nila roon, kaagad na napalitan ng kapanatagan ang takot dahil sa mga tugtugin na kanilang naririnig. Nang makarating sila sa plaza, kung kani-kanino silang mesa nakiupo para lamang makiinom. Naging maayos ang pangyayari sa lugar na yon hanggang sa matapos ang kasiyahan. Sa takot noon nila Kuya Rod, nagdesisyon sila na doon na rin matulog. Pero pagsapit ng umaga, nagulat sila sa kanilang mga nadatnan. Nagkataon noong malamlamang panahon, kaya ang mga nakita nila ay sadyang kakaiba. Kabi-kabilaan ng mga taong kumakatay ng mga itim na baboy at sa hangin ay nagkalat ang natutuyong amoy ng dugo. Kakaiba ang paligid. Hindi yun ang baryo na kanilang nakikita tuwing pista. Nangingilag na din sa kanila ang mga tao na nakatira roon, maging yung mga dalagang nakainuman nila. Kaya naman dala ng pag-aalala, nagpasya sila na agad na umalis. Hindi na nila nakita ang kalabaw, pero hindi na ito mahalaga. Kailangan nilang makalayo sa baryo, gawa ng ang tingin sa kanila ng mga tao ay hindi nakaaya-aya. May kung ano sa mga titig nito na parabang nagbibigay sa kanila ng panganib. Pagdating nila sa abandonadong bahay kung saan nila nakita yung nilalang nung nagdaang gabi, nasipat nila ang isang lalaking nakaupo sa labas nito. Hindi rin yun kumikilos at ang titig nito ay parang napakalayo. Dala ng takot, di nila ito pinansin. Ngunit nang akmang lalagpas na sila, bigla na lang itong tumayo at lumapit sa kanila. Isa-isa sila nitong tiningnan bago ito tuluyang magwika ng, "Nakita nyo yung mga baboy doon? Mga tao yun." Pagkatapos, kaagad itong umalis. Hindi na nila sinagot ang lalaki dahil maging sila man, walang kaide-ideya sa mga sinabi nito. Nagpatuloy sila sa paglalakad kahit nanlalambot na ang kanilang mga tuhod. Walang nagsasalita. Tanging yabag lamang nila sa maputik na daan ang maririnig, kasabay ng malamig na hangin na tila may dalang kung anong masamang pakiramdam. Kahit maliwanag na ang umaga, parang hindi sumisikat ng lubusan ng araw sa bahaging yon ng kagubatan. Makapalang hamog at tila may bumapalot na lungkot sa paligid. Makalipas ang halos 1 oras na paglalakad, nakarating sila sa isang maliit na kubo ng isang matandang magsasaka. Nang makita sila ng matanda, agad itong napatayo. "Oh, saan kayo galing?" Tanong nito. "Sa bulo po." "Ha? Anong sabi mo?" "Sa baryo po ng Bulo. Kagabi po kasi may pista eh." Hindi na nakapagsalita ang matanda.
Nanginginig nitong isinara ang bintana ng kanyang kubo bago sila pinapasok. Hindi pa man nakakaupo ang tatlo, ay agad nang nagsindi ng insenso ang matanda at nagwisik ng asin sa paligid. Nagtataka silang lahat. Bakit ho? Tanong ni Danilo. Sigurado ba kayong bulo ang pinanggalingan ninyo? Oo, Kung ganon, himala ang nangyari sa inyo dahil mahigit 50 taon nang walang patunay na merong pista sa bulo. imposible yun. Ang dami naming nakita. May sayawan, may banda, handaan. Napakaraming ang tao eh. Yun nga ang sinasabi ko. Ikinuwento ng matanda na noong dekada pa bago ang digmaan ay isa ang bulo sa pinakamayamang baryo sa kanilang lugar. Masisipag ang mga tao, hitik sa ani ang mga bukirin at halos buwan-buwan ay may kasiyahan. Ngunit dumating ang panahon na nagsimulang mawala ang mga biyahero. Una ay mga naglalako, sumunod ang mga mangangalakal, hanggang ang mga kabataang dumadayo sa pista ay hindi na rin nakakabalik. Noong una, inakala ng lahat ng mga tulisan lamang ang may gawa. Subalit habang tumatagal, napansin nilang wala namang bangkay na natatagpuan. Parang nilulunok na lamang ng lupa ang mga tao. Nagpasya roon ng ilang armadong lalaki mula sa iba't ibang baryo na lusubin ang bulo. Mahigit 30 silang nagtungo roon, pero isa lamang ang nakabalik. At ang lalaking yon ay tuluyan ng nawala sa katinuan. Araw-araw lamang nitong inuusal ang parehong salita. Huwag kayong pupunta sa pista. Huwag kayong sasayaw. Huwag kayong kakain. Pagkaraan ng ilang linggo ay namatay din ito. Simula noon, wala nang nangahas pumunta sa bulo. Nang marinig nila ito, wala sa kanila ang naglakas loob na magsalita. Unti-unti nang bumabalik sa kanilang alaala ang lahat. Ang sobrang daming pagkain, ang mga taong walang halos ekspresyon, ang mga musikerong hindi nila nakitang nagpapahinga, ang mga dalagang napakapuputi ng balat, ang kakaibang lamig ng hangin. At higit sa lahat, ni isa sa mga taong nakausap nila kagabi ay wala silang nakitang kumakain. Lahat ay nakatingin lamang habang sila ang umiinom at kumakain na para bang hinihintay lamang sila. Biglang napalunok si Kuya Rod. Yung mga itim na baboy. Ngunit di pa man siya natatapos sa pagsasalita, bigla siyang pinigilan ng matanda. Kung ano man ang nakita ninyo, wag na wag niyong ikukwento sa iba. Bakit naman ho? Dahil kapag alam nilang nakatakas kayo, hahanapin nila kayo. Ano pong ibig niyong sabihin? Hindi agad sumagot ang matanda. Maya-maya'y lumabas ito ng kubo. Pagbalik nito ay may dala na itong lumang kahon na yari sa kahoy. Mula roon ay inilabas nito ang isang kupas na larawan. Nang makita yon ni Kuya Rod, halos mabitawan niya ang larawan. Naroon ang mismong plaza, naroon ang simbahan, naroon ang naglalakihang puno na nagsisilbing lilim ng mga daan. Parehong-pareho sa baryong kanilang pinuntahan. Ngunit may kakaiba. Sa ilalim ng larawan ay nakasulat ang taong 1938 at doon napakunot ang noo ni Danilo. Yan ang huling litrato ng tunay na bulo. Nasunog ang buong baryo pagkaraan ng 1 taon matapos makuhanan ng larawang ito. Walang nakaligtas sa mga taga roon at walang nakatukoy kung saan nagmula ang mapaminsalang apoy. Dagdag pa ng matanda, may isang matandang babae noon na hindi tinanggap ng mga taga-bulo sa kanilang pista. Pinahiya nila ito sa maraming tao at walang awang pinalayas habang pinagbababato. Ilang araw matapos ang pangyayaring yan, ay nagsimula ang sunod-sunod na pagkawala ng mga tao hanggang sa isang gabi ay nilamon ng apoy ang buong baryo.
Mula noon ay wala ng permanenteng nanirahan doon. Ngunit tuwing sasapit ang kalagitnaan ng taon, may mga taong nakakakita muli ng pista at lahat ng ito'y parang tunay. Ngunit ang mga nakakapasok doon ay bihira ng makabalik. Matapos nila itong marinig, napatingin si Ponying kay Kuya Rod. Kung ganon, bakit tayo buhay pa? Tahimik ang matanda. Halatang ayaw nitong sagutin ang tanong. Ngunit kalaunay nagsalita na rin ito. Dahil hindi pa kayo maaaring kainin. Tanda ba ninyo ang lalaking nakita ninyo sa abandonadong bahay? Siya ang dating tao na nakatakas sa bulo at hindi siya tuluyang nakalayo. Magmula noon, permanente na siya roong nakatira. Hindi siya nagkakasakit sa gutom o anumang sugat at parang hindi siya saklaw ng mismong panahon. Ikinuwento ng matanda na ang lalaking yun lamang ang nag-iisang nakabalik. Matapos mawala ang kanyang mga kasamahan, maraming taon na ang nakalipas. Ngunit may kapalit ang kanyang pagtakas. Hindi siya maaaring mamatay. Hindi rin siya maaaring lumayo sa lugar. Araw-araw niyang hinihintay ang susunod na taong maliligaw. Siya ang nagbibigay ng babala, ngunit wala halos naniniwala. Pagkasambit nito ng matanda, tsaka nila napansin ang pamumungay ng mga mata nito na parabang may kung ano itong kalungkutan na nararamdaman. Ang taong nakita ninyo, siya ang nawawala kong anak. Ito rin ang dahilan kung bakit ako nakatira sa lugar na ito, para abisuhan ng mga tao na wag nang gumaya sa kanyang pagkakamali. Alam niyo, matagal ko nang sinaliksik ang Baryo Bulo, at sa ilang taon marami akong nalaman. Sa pagkakaalam natin, nagaganap ang pista isang beses sa isang taon. Yun ang pagkakaalam natin dito. Pero sa ibang lugar, may iba ring petsa para sa pista nila. At sa tagal ng aking pananaliksik, nalaman ko na araw-araw ang pista sa baryo. Depende sa lugar na pinagmula ng kanilang mga parokyano. Mahirap itong paniwalaan. Maski ako matagal kong kinumbinsi ang aking sarili para sa katotohanan ito. Matapos nila itong marinig, ramdam nila ang bigat ng hangin sa loob ng kubo. Walang isa man sa kanila ang makapaniwala sa mga sinabi nito. Sa kanilang isip, hindi sapat ang mga nangyari noong gabi upang paniwalaan ang mga kakaibang salita ng matanda. Ngunit may isang bagay na hindi nila maipaliwanag kung tunay ang baryong pupuntahan nila. Saan ang galing ang mga taong kanilang nakausap? Kung matagal nang wala ang baryo, paano nagkaroon ng musika, pagkain at mga dalagang nakasayaw nila? At higit sa lahat, bakit hindi sila pinatay? Nanatiling nakayoko ang matanda. Yawn ang mga katanungan na walang tiyak na paliwanag. Makalipas ang ilang minuto, nagpasya na silang umalis. Pag-uwi nilang tatlo, pilit nilang kinalimutan ang lahat. Naging abala sila sa kanilang mga kanya-kanyang trabaho at mula nung mangyari ito, iniwasan na muna nilang gumala tuwing gabi. Hindi na sila nagpapadala sa mga pista dahil sa isip-isip nila, yun lamang ang paraan para makalimot. Ngunit isang gabi, habang nagpapahinga si Kuya Rod sa labas ng bahay kasama ang tatay niya, may nakita siyang palaboy na dumaan sa harapan nila. Hindi ito tumingin, pero yung apoy na dala nito, pamilyar. Kapansin-pansin kasi ang nakatumpok na kandila sa hila-hila nitong kariton, dahilan para maalala niya ang nilalang sa abandonadong bahay. Ilang minuto ang lumipas paglagpas nito, bigla itong tumingin at ngumiti. Nagulat siya nang makita niya yun, pero hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. Lumalim ang gabi. Habang nagpapaantok ay muli na naman niya itong naalala. At sa pagkakataong yun, namukhaan na niya ang palaboy na nakita niya. Walang duda, yon ang lalaking sinasabi ng matandang magsasaka na anak nito.
Pero ang tanong, bakit ito nasa baryo? Anong ginagawa nito roon? Gayong nagtatanga nito ng sumpa. May pakay ba to rito? Hinahanap ba sila nito? Yun ang mga katanungang paulit-ulit na sumagi sa isipan niya. Ito rin ang naging sanhi kung bakit inabot na siya ng madaling araw nang hindi man lang nakakapagpahinga. Dala ng pangamba, maaga siyang bumisita sa mga kaibigan niya. Pagdating niya sa bahay ni Danilo, bigla siyang nakaramdam ng matinding takot dahil sa komosyon na kanyang naabutan. At pagpasok niya sa loob, bumungad ang kaibigan niya na nakaratay sa kama, pinalilibutan ng mga mahal nito sa buhay. Sinusubukan nila itong gisingin pero nanatili itong walang malay hanggang sa magpasya na ang mga ito na magpatawag ng albularyo. Ngunit maging ang albularyo man, walang nagawa para gisingin ang kaibigan niya. Hanggang sa kakausal nito, may mga lumabas na ipis sa bunganga ni Danilo. At paglabas ng ipis na yon, nanilaw ang kanyang balat. Animoy balat ito na natuyo na mula sa isang sugat. Pagtuklap nila sa mga balat na yon, kagad nilang nakita ang sariwang laman ng biktima. Kaya naman ora mismo, ipinatigil ng manggagamot ang ginagawa nila. Ano man ang nangyari sa batang ito, hindi ito pangkaraniwan. Nang marinig ni Kuya Rod ang sinabi ng matandang manggagamot, tila lalong bumigat ang hangin sa loob ng bahay. Walang sino man ang nangahas na magsalita. Ang tanging maririnig ay ang mahinang pag-ungol ni Danilo habang paminsan-minsang nanginginig ang buo nitong katawan. Maya-maya pa ay muling bumuka ang bibig ni Danilo. Hindi na ipis ang lumabas. Isang itim na usok ang dahan-dahang umalpas mula sa kanyang lalamunan. Umikot yon sa kisame na tila buhay bago tuluyang naglaho sa pagitan ng mga kawayan ng bubong. Samantala, nanatiling nakatingin ang matandang manggagamot sa kisame. Hinahanap na siya ng gumawa nito sa kanya. Napakahirap ng kanyang sitwasyon. Hindi ko siya maaaring basta-basta na lang tulungan. Dagdag pa nito na, dahil nasa bingit na ng kamatayan ang buhay ni Danilo, makakasama sa kanya ang alinmang gamot na hindi akma para sa kalagayan niya. Isa ito sa mga isinaalang-alang ng matanda, kaya hindi nito basta-bastang natutulungan ang kanyang kaibigan. Maya-maya pa, nagsimula na itong dumaing ng pananakit ng tiyan habang nagdedeliryo. Panay na rin ang paglabas ng mga dumi nito na halos kakulay na ng tubig, ngunit napakabaho. At dahil sa pangyayaring yan, kaya karamihan sa mga taong nasa loob napilitan ng lumabas. Kahit ang mga magulang ni Danilo ay hindi nakayanan ang ganoong amoy, kaya napilitan na rin itong sumunod sa kanilang mga kadugo, hanggang sa si Kuya Rod at ang manggagamot na lamang ang naiwan sa loob. Ilang minuto rin nilang pinagmasdan ito, bago yun tuluyang mawala ng malay. Pagkatapos, tsaka'y pinagpatuloy ng matanda ang panggagamot. Nagtagal ito ng kalahating oras, bago ito tuluyang nagpahinga. At nang matapos na sila, bahagya silang nagkausap na dalawa. Kaibigan mo ba ang binatang ito? Pakiusap ko sa iyo. Samahan mo siya rito kapag umalis ako. Ikaw lang ang nakikita kong taong may potensyal na tumulong sa kanya. Wala kang aasahan sa kanyang pamilya. Dahil lahat ito, mas inuuna ang kanilang ginhawa kaysa sa mahal nila sa buhay na dahan-dahan namamatay. Nang marinig ni Kuya Rod ang sinabi ng matanda, kaagad naman siyang sumang-ayon. Kasunod nito ay ang kanyang mga tanong at ang pagbabahagi sa baryo na minsan nilang pinuntahan ilang linggo na ang nakakaraan. Naniniwala siya na may kaugnayan ito sa sakit ng kaibigan niya at hindi nga siya nagkamali. Dahil nang marinig ito ng matanda, bigla itong kinilabutan sa kanyang mga sinabi. Doon, mariin itong inilahad na posible nga ang kanyang mga kutob. Nakakapagtaka ring alam nito ang tungkol sa Baryo Bulo
pero wala itong ideya sa lugar na yon. Pagkaraan ng ilang minuto, nagdesisyon ng umalis ang matanda. Babalik ito kinagabihan, kaya habang wala siya, si Kuya Rod na muna ang magbabantay sa kaibigan niya. Ilang oras din niya itong pinagtiyagaan, ngunit pagsapit ng gabi, napansin niya ang biglaang pagbabago sa itsura ng kaibigan niya. Malayo na ito sa dati, para na itong patay kung titingnan. Sa gulat niya, nagtanong-tanong pa siya sa mga mahal nito sa buhay, pero sa kasamaang palad, kinumpirma rin ng mga ito na totoo ang kanyang mga nakikita. Hindi nagtagal, habang tumataas na ang tensyon sa loob, tsaka naman dumating ang manggagamot. May kasama na itong disipulo na halos kaedad lang din nila. Marami itong ginawa sa kaibigan niya, kagaya ng pananawas, pagpapainom ng mga gamot na may kasamang espesyal na sangkap, at pagdarasal sa harapan nito. Subalit habang nangyayari ang lahat ng iyon, biglang may pumasok na lalaki. Dali-dali nitong pinag-uundayan ng saksak ang mga taong naroon bago ito kumaripas ng takbo. Nakita ito ni Kuya Rod, kaya gulat na gulat siya nang mamukaan niya ang lalaki sa abandonadong bahay na minsang dinaanan nila. Paghupa ng tensyon, kagad na hinanap ng mga taga roon ang nanaksak. Marami silang pinuntahan pero hindi na nila ito nakita pa. Kaya pagkatapos ng mahigit 2 oras na paghahanap, bumalik sila ng baryo para kumustahin ang mga naging biktima nito. At habang nangyayari ang bagay na yan, pansamantalang nailipat doon ang kanilang atensyon. Hindi na nila natutukan si Danilo hanggang sa dahan-dahan na itong nilamon ng bertud na nakuha nito sa mga pagkain sa pista. At pagkaraan lamang ng 2 gabi, isang kakaibang halimaw ang umahon mula sa katawan niya. Nangyari ang lahat ng iyon habang kumakain ng mga tao sa bahay. Walang nagbabantay kay Danilo noong mga oras na iyon. Kaya pagpasok ng isa sa mga tiyahin nito, nagulat ito sa kanyang mga nasaksihan. Si Danilo ay nakatayo na. Putol na ang kalahati ng kanyang katawan at marami ng kakaiba sa kanya. Pagsilay nito sa kanyang tiyahin, bigla niya yung sinakmal sa leeg, sabay lipad patungo sa bintana. At ang kalahati naman ng katawan nito, dumaan sa sala kung saan naroon ang kanyang mga kadugo. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa pangyayari, kaya nang malaman ito ni Ponying at Kuya Rod, nagdulot ito ng matinding takot. Hindi nila maalis sa kanilang isip ang huling pagkakataong nakita nila ang kaibigan nila. Masigla pa itong nakikipagbiroan habang sakay sila ng kalabaw patungo sa Baryo Bulo. Ngayon, isa na lamang itong bangungot na paulit-ulit bumabalik sa kanilang alaala. Lalong bumigat ang loob ni Kuya Rod nang maalala niya ang sinabi ng matandang magsasaka. Hindi pa kayo maaaring kainin. Noong una, inakala niyang simpleng pananakot lamang yon. Ngunit habang isa-isang nangyayari ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari, nagsimula siyang maniwala na may mas malalim pa ring dahilan kung bakit silang tatlo ay pinabayaan munang makauwi. Ilang araw matapos ang insidente, nagsimulang makaranas si Ponying ng kakaibang pagbabago. Hindi ito nakakasakit, hindi rin ito nilalagnat, subalit gabi-gabi ay napapabangon ito habang natutulog. Para bang may tumatawag sa kanya mula sa labas. At sa tuwing sisilip siya, doon niya nakikita ang lalaking may hila-hilang kariton. Kagad itong umaalis kapag dumudungaw na siya sa bintana na para bang sinisiguro lang nito na naroon siya. Dahil sa pangyayari, nagdesisyon siyang bumisita sa magsasaka. Hindi siya nahihirapan na magpaalam, lalo pat sa mga sandaling yon, kasalukuyang nagkakagulo pa ang pamilya ni Danilo at ang mga taga-baryo dahil nga dun sa insidente. Abala rin ang mga ito sa paghahanap para lamang magkaroon ng kalinawan ang kanilang mga nasaksihan. Makalipas lamang ang 2 araw, kinausap niya si Ponying na pumunta sila sa bahay ng magsasaka. Ang kaso lang natakot ito
kaya hindi ito sumama sa kanya. Naniniwala ito na mas ligtas siya sa bahay nila dahil poprotektahan siya ng kanyang ama. Ngunit ang hindi nito alam, kahit ang kanyang ama ay walang kalaban-laban sa ganoong uri ng nilalang. Ponying, makinig ka. Hindi ka matutulungan ng baril sa mga pangyayari na hindi kayang sagutin ng siyensya. Sumama ka sa akin. Sa bahay ng matanda, mas ligtas tayo dun. Ayoko matulad ka kay Danilo. May kutob ako na hindi lang siya ang apektado. Ngunit nang marinig ito ng kanyang kaibigan, hindi ito sumang-ayon. Huwag mo na nga akong idamay dyan. Wala akong kinalaman dyan. Tsaka, hindi naman ako nakikain dun eh. Uminom lang ako. Ngunit anuman ang gawin nitong pagsisinungaling, hindi niya maitatago ang katotohanan. Nang marinig ni Kuya Rod ang tungkol doon, tahimik na lamang siyang umalis. Wala siyang naramdamang kahit ano dahil alam niya na sinubukan naman niyang kumbinsihin ito. Pagdating niya sa bahay ng magsasaka, nadatnan niya itong nagsusunog ng balat ng nyog. Kahit malayo ito sa baryo, hindi may pagkakaila na aligaga ito nang makita niya. At nung magkaharap silang dalawa, napasinghap muna ito ng hangin bago magsalita. Aligaga ang mga aswang ngayon. Mukhang nagambala ang kanilang pugad. Yung kaibigan mo, Rod, asa? Di ba siya sasama? Nabalitaan ko ang nangyari sa isa ninyong kaibigan. Nung marinig ko ito, nakumpirma ko ang hinala ko. Ano ang nakumpirma ninyo? Na kayo'y mga eksperimento. Eksperimento para sa panibagong lahi ng baryo. Marami itong epekto. Depende sa lakas at kahinaan ng isang tao. Nagtataka ka kung bakit alam ko ito. Huwag ka nang magtaka, Rod. Sabi ko sa iyo, matagal ko na silang pinag-aaralan. Tama ang pasya mo na sumilong sa bahay ko dahil sa lugar na ito, ang aking tahanan ng pinakaligtas laban sa kanila. Hindi kanila rito maaano, kaya may pagkakataon at panahon tayo na maalis ang buhay na bertud sa iyong katawan. Gagawin natin yan bago pa mahuli ang lahat. Sabihin na natin meron ka pang 1 linggo, pero yung kaibigan mo mataas na roon ng ilang oras. Mamayang gabi, malalaman mo kung ano ang tinutukoy ko. Nanatiling tahimik si Kuya Rod. Hindi niya alam kung paano tatanggapin ang mga sinabi ng matanda. Ilang araw pa lamang ang nakalipas mula nang may mangyari kay Danilo, subalit pakiramdam niya ay ilang taon na ang binilang ng kanyang isip. Halos wala na siyang maalala kundi ang mga mukha ng mga taong nakakasalamuhan nila sa pista. Ang mga dalagang nakatawa sa kanila, ang mga matatandang nakatingin lamang habang sila'y kumakain, ang mga musikerong hindi kumukurap kahit 1 beses. Mamayang gabi, mahinang ulit ni Kuya Rod. Oo, Rod. May lalabas dyan sa katawan ng kaibigan mong si Ponying kung hindi siya makakarating dito. Paano niyo po nasisiguro? Dahil ganyan din ang nangyari sa iba. Pagkatapos ay tumayo ang matanda. Mula sa ilalim ng kanyang higaan ay kinuha nito ang isang lumang tela na may nakabalot na mga tangkay ng halaman. Maingat niya itong isinabit sa bintana, sa pinto at sa 4 na sulok ng kubo. Hindi lang mga aswang ang dapat mong katakutan. Ang mga bertud na yan ay may sarili ng isip kapag lumakas. Pero, bakit kami? Bakit kayo? Kasi matagal na kayong nangangahas. Hindi ba't ito ang ikalawang pagpunta ninyo sa baryo? Wala kang dapat ipagtakarot at wala ka ring dapat sisihin. Lumipas ang maghapon na halos walang nagsalita. Paminsan-minsan ay may mga aso sa malayong bahay na sabay-sabay kumakahol.
Kapag nangyayari yon ay biglang tumitigil ang matanda sa kanyang ginagawa at nakikinig sa direksyon ng hangin. Pagsapit ng dilim, naglabas ito ng maliit na lampara. Huwag mong patayin ang apoy. Kapag namatayan ng walang dahilan, ibig sabihin nasa labas na sila. Hindi pa man lumilipas ang ilang minuto ay may malakas na pagaspas ng talahib silang narinig hindi kalayuan. Nang maramdaman nila ito, kaagad nilang isinarado ang pinto hanggang sa makarinig sila ng mga pagkatok. Rod, buksan mo ang pinto. Boses ni Ponying sa labas ng bahay. Ngunit nang akmang tatayo na si Kuya Rod, bigla siyang mahigpit na hinawakan ng matanda. Inabisuhan siya nito na huwag bubuksan ang pinto na siya namang ipinagtaka niya. At habang nagbubulungan sila, muli na naman nilang narinig ang tinig. Rod, tulungan mo ako. Hinahabol nila ako. Nanginginig ang kamay ni Kuya Rod pero napansin niya ang isang bagay. Hindi humihinga ang boses. Pantay ang pagbigkas ng bawat salita na parabang may nagbabasa lamang ng isang linya. Maya-maya ay narinig nilang dumami ang mga hakbang sa labas na parang may mga taong umiikot sa paligid ng kubo. Sinabayan din ito ng napakalamig na hangin. Pagkatapos ay biglang tumahimik ang lahat at sa pagitan ng katahimikan ay may narinig silang mahinang pagkalmot sa dingding na parang may mahabang kuko na dumaan sa kawayan. At pagkatapos na, sinundan ito ng mga kalabog sa bubong. May mga nagsisigawan na rin sa labas na parabang mga baliw na napadaan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi nila pinayagang mapangibabawan sila ng takot. Nakatayo lang sila sa tabi ng lampara, pilit na pinagmamasdan ang sayaw ng apoy na nagsisilbing gabay nila. Maya-maya, pagkaraan ng kalahating oras, tumahimik ang paligid. At ang tanging narinig na lamang nila ay yung mahaba at malakas na huni ng nilalang na lumilipad papalayo. Nang mawala na ito, bumalik sa normal ang lahat. Nagdulot ito ng matinding takot sa puso niya, ngunit sa kabila nito mas nanaig ang pasasalamat. Ang hindi lang niya maisip kung ano nangyari sa kaibigan niyang si Ponying. Buhay pa ba siya? Pinalot na ba siya ng matinding karamdaman kagaya ng nangyari sa kaibigan nila? Yaon ang mga katanungan na sumagi sa kanyang isip hanggang sa pumutok ang bukang liwayway. Kinabukasan, maaga pa lamang ay nalaman na nila ang balita tungkol sa kanyang kaibigan. Ayon sa mga taong dumaan sa bahay ni Ponying, magdamag umanong hindi nakatulog ang buong pamilya nito. Bandang hating gabi, ilang ulit daw itong bumangon habang nakapikit ang mga mata. Hindi ito nagsasalita. Tahimik lamang itong naglalakad palabas ng bahay na parabang may sinusundan. Mabuti na lamang at napigilan ito ng ama nito sa unang pagkakataon. Ngunit sa ikalawang pagkakataon, hindi na nila ito naabutan. Nakita na lamang nila na bukas ang pintuan ng bahay at nakakalat sa sahig ang putik na tila iniwan ng mga paang nagmula sa malayong lakaran. Wala ni isang bakas ng paa ni Ponying. Ang naroon lamang ay mahabang guhit sa lupa na parabang may kung anong mabigat na bagay na hinila palabas ng bakuran. Pagkarinig ni Kuya Rod sa balitang yon, ay hindi siya mapakali. Sinabi ko na sa kanya eh. Mahina niyang sambit. Tahimik lamang ang matandang magsasaka. Nakatingin ito sa silangan habang mahigpit na hawak ang isang lumang rosaryo na yari sa kahoy. Huli na ang lahat. Sa pagkakataong ito, dalawang bagay lamang ang posibleng nangyari sa kanya. Maaaring nasa Baryo Bulo na siya, o hindi naman kaya'y nasa isa sa mga abandonadong bahay, naghihintay sa huli niyang kaibigan na hinahanap ng mga nilalang. Malakas na ang bertud sa loob niya. Maaaring ngayong gabi, bumalik siya rito kasama ni Danilo, hindi para bumisita sa kanyang pamilya,
kundi para hanapin ka. Ihanda mo ang sarili mo ron. Hindi titigil ang mga nilalang na yon hanggat hindi ka nila naisasama. At gagawin nila ang lahat anuman ang kapalit, anuman ang mangyari. Sa mga panahong ito, kailangan na nating humingi ng tulong sa antingero. Ang mga pangontra ko rito sa bahay ay dahan-dahan ang humihina. Kapag nagpakakampante tayo, matatalo din nila tayo kagaya ng mga nauna sa atin. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, hindi na sila nagsayang ng panahon. Dali-dali silang pumunta ng baryo para magtanong. Buong araw silang naghanap hanggang sa makilala nila si Ambrosio, ang antingerong nakatira sa gilid ng sakahan. Sinasabi na ang antingerong yon ay may taglay na mutya ng palay at kilala bilang mangungumbate sa lugar nila. Nang marinig ni Ambrosio ang pakay nila ng matanda, hindi ito nagdalawang isip na magbigay ng tulong. Pero bago ito magdesisyon ng tuluyan, inalam muna nito ang ugat at istorya sa likod ng nangyari sa kanilang tatlo. Malalim ang buntong hininga ni Ambrosio habang tahimik na pinakikinggan ang buong salaysay ni Kuya Rod at ng matandang magsasaka. Nang matapos ang kanilang paglalakad, dahan-dahan itong ibinaba ang hawak nitong tungkod at tumingin sa kanilang dalawa. Kapag ganito ang nangyari, hindi na sila lumalaban bilang mga tao. Pinagsasama na nila ang lakas ng tao at ng nilalang na naninirahan sa kanila. Ay, mukhang napakalaking gulo ang pinasok mo, iho. Nang marinig niya ang sinabi nito, bagaman natatakot, naglakas loob pa rin siya na magtanong. Alam niya sa kanyang sarili na mananatiling malabo sa kanya ang lahat kung hindi siya makakahanap ng mga kasagutan. Ibig sabihin, wala na talaga sina Danilo at Ponying? Habang hindi pa tuluyang nawawasak ang bertud, may bahagi pa rin ng kanilang pagkatao ang nakakulong sa loob. Mananatili roon ang kanilang pagkatao, ngunit wala nang paraan pa para mailigtas sila. Ngayon pa lang, tanggapin mo na sa iyong sarili na darating ang araw na kinakailangan natin silang patayin. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, kaagad na silang naghanda. Hindi nagtagal, tumungo na sila sa bahay ng magsasaka. Pagdating nila sa bahay nito, hindi na nagsayang ng oras si Ambrosio. Agad nitong sinuri ang bawat sulok ng kubo. Paminsan-minsan tumitigil ito. Pinipikit ang mga mata, tsaka hinahayaang dumaan sa kanyang muka ang malamig na hangin. Hindi sila malayo. Ano pong ibig niyong sabihin? Hindi pa sila sumusugod. Nagmamasid pa lang. Ang mga nilalang na may bertud ay hindi agad sumasalakay kapag may kasamang manggagamot o antingero. Pinag-aaralan muna nila ang kahinaan ng kanilang kalaban. Pagkatapos ay kinuha ni Ambrosio ang 4 na maliliit na supot na gawa sa puting tela. Bawat isa ay may laman na bato. Ilibing natin ito sa 4 na sulok ng bahay. Walang nagtanong kung ano laman ng mga supot. Sumunod agad sila. Habang inililibing nila ang mga ito, napansin ni Kuya Rod na biglang nanahimik ang mga ibon. Kahit ang mga kuliglig ay parang nawala ng tinig. Maya-maya pa ay may narinig silang mahinang halakhak mula sa malayo. Parami yun ang parami. Hindi matukoy ni Kuya Rod kung saan ang gagaling ang mga ito dahil parang sabay-sabay na umaalingaw-ngaw sa bawat direksyon. Di nagtagal, dito na nagsimulang magbigay ng babala ang antingero. Huwag kayong lilingon kahit may tumawag sa pangalan ninyo. Ngunit hindi pa man lumilipas ang ilang saglit, may narinig na si Kuya Rod. Rod anak, tulungan mo ko.
Gusto kitang makita. Boses yon ng kanyang ina. Nang marinig niya ito ay napahinto siya. Kilalang kilala niya ang tinig. At dahil dito, kagad na naghalo ang takot at pangamba sa kanyang wisyo hanggang sa napayukom na lamang ang mga kamay niya. Pilit niyang pinipigil ang sariling lumingon. Subalit mas lalo pang lumakas ang pagtawag. Sa huling pagkakataon ay biglang sumigaw si Ambrosio. Peke yan! Huwag kang makinig! Kasabay nun ay itinusok nito ang hawak nitong punyal sa lupa. Biglang nagliwanag ang mga palatandaang inilibing nila. Kasunod nun ay naglaho ang lahat ng boses, ngunit hindi pa tapos ang gabi. Mula sa kalayuan ay may 2 aninong dumadaan sa pagitan ng mga puno. Mabagal silang naglalakad, parang hindi nagmamadali. Ngunit sa bawat hakbang nila ay lalong bumibigat ang pakiramdam sa paligid. Nang makalapit ang mga ito, halos mawala ng hininga si Kuya Rod. Si Danilo at Punying, pareho pa rin ang kanilang mga muka, ngunit ang mga mata nila ay ganap ng itim. Wala na ring puti ang mga ito. Ang kanilang mga braso ay halos umabot na sa tuhod. Samantalang ang mga daliri nila ay may mahabang kuko na mukhang kayang humati ng kahoy. Rod, sumama ka na. Masaya rito. Wika ni Danilo. Hindi naman masakit eh. Isang kagat lang. Dagdag ni Punying. Pumatak ang luha sa mga mata ni Kuya Rod. Kahit alam niyang hindi na itong dati niyang mga kaibigan, masakit pa ring makitang ginagamit ang kanilang mga muka. Huwag kang makikipag-usap. Dahil ang hinahanap nila ay ang takot mo. Pagsambit nito ni Mang Ambrosio, biglang lumundag si Danilo. Napakabilis nito, parang isang malaking hayop na biglang kumawala. Ngunit bago pa man tumakalapit, ay biglang nagliwanag ang lupang tinatayuan nito. Lumabas ang makapal na usok. Nagsilbi itong harang sa pagitan ng mga bakod. At dahil dito, kung kaya't hindi basta-bastang nakalapit sa kanila ang mga nilalang na yon. Ngunit sa kabila ng aral ng antingero, hindi natinag ang dalawa. Bigla silang sumugod ni Punying papalapit. Lumundag ito sa bakod hanggang sa malagpasan nito ang usok. Ngunit nang masipat ito ng antingero, ay hindi na rin ito naghintay. Dali-dali nitong itinaas ang hawak nitong punyal, sabay usal ng taimtim. At sa isang iglap, isang malakas na hampas ang tumama sa balikat ng nilalang. Kaagad itong tumilapon pabalik na sinabayan ng malakas at mahabang sigaw. Parang 10 nilalang ang sabay-sabay na nasaktan noong mga sandaling yun. Pagbagsak nito sa lupa, gumulong pa ito ng ilang metro, ngunit hindi ito nakaramdam ng tuluyang panghihina. Sa halip, dahan-dahan itong gumapang hanggang sa maging katulad na ito ng wangis ng anak ng magsasakang nakita nila sa abandonadong bahay. Kasunod nun ang pag-atungal nito ng napakalakas hanggang sa mapansin nila ang pagkilos ng mga aswang na kanina pang nagmamasid sa kakahuyan. Para itong kumpol ng ibon na bigla na lamang nagsiliparan at nagsimulang bumulusok patungo sa bahay ng matanda. Nang makita ito ni Ambrosio, kagad silang naghanap ng masisilungan. Hinayaan nilang mandagit ito ng kung ano-ano hanggang sa tuluyan na itong manawa. At nung bumalik na ang katahimikan sa paligid, tsaka pa lamang ito lumabas ng kubo. Habang naglalakad, inihipan ito ng dasal ang kanyang punyal, kasabay ng unti-unting pagkawala ng mga usok na nagsisilbing harang sa bakuran ng bahay. At sa mga sandaling yon, napagtanto nila na handa nang makipaglaban ang antingerong kumpatero. Walang sabi-sabi, biglang sumugod ang mga aswang. Nasaksihan niya kung papaano ito nangyari, kaya hindi niya mawari kung ano magiging kahinatnan ng kanilang kasama. Sa dami kasi ng mga ito, posibleng lamunin ito ng buhay si Ambrosio. Ngunit pagsilay niya sa antingero,
Nakita niyang nakangiti ito habang nagliliwanag ng kulay berde ang mga mata nito. At sa kanyang likod, may isang anino ng torong kalabaw na nakatayo. Kakaiba ito sa lahat ng nakita niya dahil ang nilalang na yon ay parang tao ang wangis at itsura. Nagpatuloy ang pagbulusok ng mga aswang na parang isang maitim na ulap na bumagsak mula sa kalangitan. Ang bawat isa ay may magkakaibang anyo. Ang iba ay may pakpak na tila paniki. Ang iba na may gumagapang sa lupa na parang dambuhalang putiki. Habang ang ilan ay halos kahawig pa rin ng tao, ngunit baluktot ang buong katawan. Ang kanilang mga mata ay pawang mapupulang tila nagbabagang uling. At ang kanilang mga bibig ay puno ng mahabang pangil na may tumutulong itim na laway. Ngunit nanatiling kalmado si Ambrosio. Hindi man lang ito umurong ng isang hakbang. Mahigpit niyang hinawakan ng punyal habang nakapikit ang mga mata. Unti-unting lumakas ang ihip ng hangin. Nagsimulang umugong ang buong paligid na para bang may napakalaking bagay na gumigising sa ilalim ng lupa. Maya-maya bumukas ang mata ng antingero. Nagniningning ang mga ito ng matingkad na berdeng liwanag. Kasabay nun ay umatungal ang dambuhalang aninong nasa kanyang likuran. Hindi yun ordinaryong kalabaw pinuno. May katawan itong halos kasing laki ng isang bahay. May dalawang sungay na tila inukit mula sa batong may berdeng kristal. At ang bawat hakbang nito ay nagpapayanig sa lupa. Bagaman yari lamang sa liwanag at usok ang kabuuan nito, ramdam pa rin nila ang napakalakas nitong presensya. Yan ang tunay na anyo ng mutya ng palay. Bulong ng matandang magsasaka. Sa isang kisap mata, sumugod ang unang pangkat ng mga aswang. Ngunit bago pa man sila makalapit ay isinaksak na ni Ambrosio ang punyal sa lupa. Isang napakalakas na dagundong ang umalingaw-ngaw. Parang may alon ng liwanag na mabilis na kumalat sa buong bakuran. Isa-isang tumalsik ang mga aswang na tila tinamaan ng hindi nakikitang pader. Ang ilan ay naputulan ng pakpak, ang iba na may nagpagulong-gulong habang sumisigaw sa matinding sakit, subalit hindi sila tumigil. Sa halip ay lalo pang dumami. Mula sa lahat ng direksyon ay nagsimula ng magsilabasan ang daang-daang nilalang na kanina pa nagkukubli sa kadiliman. At nang makita niya ito, hindi niya maiwasang mapaatras. Hindi niya akalaing ganong karami ang nakapaligid sa kanila. Habang papalapit ang mga ito, napansin niyang hindi lamang purong aswang ang kasama. Naroon din ang mga dating taong naging bihag ng bertud. Mga lalaking nawawala noon, mga babaeng hindi na muling nakauwi, mga kabataang dumayo sa pista ilang dekada na ang nakakaraan. Lahat sila ay nakatingin lamang kay Kuya Rod. At maya-maya pa, may nagsalita rito. Rod, umuwi ka na sa bulo. Umalingaw-ngaw ang tinig sa buong paligid. Hindi napigilan ni Kuya Rod ang mapapikit, ngunit agad siyang sinampal ng matandang magsasaka. Huwag kang magpapadala! Pagmulat niya ng mata, nakita niyang nasa harapan na si Danilo. Mabilis itong sumugod, ngunit sinalubong ito ni Ambrosio. Nagbanggaan ng punyal at ang mahabang kuko. Lumipad ang mga nagliliyab na alab na tila bakal na hinahampas sa pandayan. Muling umatake si Danilo. Sunod-sunod ang kanyang mga galaw. Hindi na ito kumikilos na parang tao. Mas mabilis pa ito kaysa mabangis na hayop. Ngunit sa bawat hampas nito ay nagagawa pa ring salagi ng antingero hanggang sa makahanap ito ng tiyempo. Isang mabilis na saksak ang tumama sa dibdib ni Danilo. Pero hindi dugo ang tumalsik, kundi isang makapal na kumpul ng itim na insekto. Nang mahanginan ng mga ito, sabay-sabay silang nagliyab. Napahiyaw si Danilo. Kasabay ng kanyang sigaw ay narinig ni Kuya Rod ang tunay nitong boses.
Rod! Tulungan mo ako! Patayin mo ako! Saglit na natigilan si Kuya Rod, ngunit agad ding nagbago ang mukha ni Danilo. Muli itong naging halimaw. Tumalon ito paatras at muling nakipagsanib sa hanay ng mga aswang. Samantala, sa kabilang panig ay lumusob naman si Punying na mas mabangis kesa kay Danilo. Ang kalahati ng kanyang katawan ay halos tuluyan ng naging nilalang. Sa bawat pagtalon nito ay nagiiwan ito ng malalalim na bakas sa lupa. Sinubukan itong sugurin si Kuya Rod, ngunit bago pa man tumakalapit ay humarang ang dambuhalang anino ng kalabaw. Isang malakas na pag-untog lamang ang ginawa nito. Tumilapon si Punying ng halos 20 metro. Bumagsak ito sa isang punong mangga, dahilan para mabiyak ang katawan ng puno sa lakas ng pagkakatama. Hindi pa man nakakabangon si Punying, ay naroon na si Ambrosio. Isang malakas na hiwa ang tumama sa kanyang noo at kaagad na bumukas ang balat. Mula roon ay nagsimulang lumabas ang isang napakalaking bertud. Hindi ito kahawig ng mga insektong nakita nila kay Danilo. Mas malaki ito. May ulo itong tila tao, ngunit ang katawan ay parang dambuhalang alupihan. Mabilis itong tumalon patungo kay Ambrosio, ngunit tila inaasahan na yon ng antingero. Inilabas nito ang isang maliit na supot. Pagkabukas nito ay sumabog ang matingkad na pulbos na kulay ginto. Tumama yun sa bertud, kasabay nun ay napuno ng napakatalim na hiyawan ang buong paligid. Unti-unting natunaw ang katawan ng halimaw. Kasabay ring bumagsak si Punying, ngunit bago pa man makalapit si Kuya Rod, ay nagsalita si Ambrosio. Wag! Wala na siya. Napahagulgol si Kuya Rod. Alam niyang wala na ang kanyang kaibigan. Ang nasa harapan nila ay katawan na lamang, hindi na ang batang kasama niyang lumaki. Ngunit wala siyang panahon para magluksa dahil biglang nagsimulang manginig ang buong lupa. Mula sa direksyon ng Baryo Bulo ay may napakalaking usok na unti-unting umaakyat sa kalangitan. Kasabay nun ay nagsimulang magsigawan ang lahat ng aswang. Parang dumating na ang kanilang pinuno. Maging si Ambrosio ay napakunot noo. Hindi ito maganda. Hindi sila basta nagsasama-sama ng ganyan. Makalipas ang ilang sandali, ay naramdaman nilang papalapit na ito. Doon, nakita nila ang mabilis na paghawi ng mga talahib sa sakahan. At mula sa pinakadulo nito, lumabas ang isang nilalang na kakaiba. Mas mataas ito kumpara sa mga normal na aswang at may kakaiba itong itsura. Ang buong katawan nito ay binubuo ng libu-libong bertud na magkakadikit. Sa bawat paggalaw nito ay may mga insektong nahuhulog sa lupa. Pero agad din yung bumabalik sa kanyang katawan. Sa gitna ng dibdib nito ay makikita ang napakaraming mukha ng mga taong matagal nang nawawala. Lahat sila'y sabay-sabay na umiiyak. Yan ang puso ng bulo. Habang buhay yan, hindi matatapos ang lahat. Mahinang sambit ng matandang magsasaka. Tumingin si Ambrosio kay Kuya Rod. Rod, ito na ang pagkakataon mo. Ikaw lang ang makakalapit sa kanya. Kaya para matalo siya, kailangan mong kumilos. Ho? Bakit ako? Dahil ikaw lang ang hindi paganap na nilalamo ng bertud. Nasa loob mo pa ang paraan para matalo siya ng tuluyan. Mabilis na pinaliwanag ni Ambrosio ang kanyang plano. Habang siya ang haharang sa dambuhalang nilalang, kailangan namang makapasok ni Kuya Rod sa gitna ng katawan nito sa pamamagitan ng bertud na kanyang taglay. Doon lang kasi matatagpuan ang lokasyon ng pinakaunang bertud base sa paniniwala nito. Kapag yon ang napatay, kasabay nitong mamamatay ang lahat ng sumunod na lahi. Nang marinig niya ang paliwanag na yon,
Hindi na siya nag-atubili. Mahigpit niyang hinawakan ng punyal na iniabot ni Ambrosio. Kapag nakita mo ang tunay na bertud, huwag kang mag-atubiling ibaon ang punyal. Kasunod noon ay sumugod ang antingero. Nagliyab ang kanyang mga mata. Kasabay niyang rumagasa ang dambuhalang espiritu ng kalabaw. Nagbangkaan ng dalawang napakalalaking puwersa hanggang sa umalingaw-ngaw ang buong paligid. Nabitak ang lupa. Nakita nila kung papaano lumikas ang mga engkanto at habang abala ang halimaw, mabilis naman siyang tumakbo papalapit dito. Isa-isa niyang iniwasan ang mga bertud na nahuhulog mula sa katawan ng nilalang. Marami ang sumubok humarang, ngunit pinoprotektahan siya ng berdeng liwanag na iniwan ni Ambrosio sa punyal. Sa wakas, nakarating siya sa dibdib ng halimaw at doon nakita niya ang isang maliit na siwang. Kakasya lamang doon ang kamay niya, pero habang tinitingnan niya ito, parang unti-unti itong lumalaki hanggang sa pwede niya na roong maipasok ang katawan niya. Pagpasok niya'y tila ibang mundo ang kanyang nadatnan. Nasa loob ang mga anino ng lahat ng taong nawala sa bulo. Tahimik lamang silang nakatingin. Sa pinakagitna ay naroon ang isang matandang babae. Siya ang babaeng minsang itinaboy ng baryong yun. Ngunit hindi na ito tao. Ang kanyang katawan ay isang napakalaking pugad ng bertud. Ngumiti ito kay Kuya Rod. Isa ka pa sana na magiging anak ko. Hindi sumagot si Kuya Rod. Mabilis siyang sumugod. Kasabay noon ay nagsimulang magsilabasan ang libu-libong bertud mula sa katawan ng matanda. Ngunit sa huling sandali, buong lakas niyang ibinao ng punyal sa gitna ng dibdib nito. Isang nakakabinging sigaw ang yumanig sa buong paligid. Biglang nagliwanag ang buong katawan ng halimaw. Isa-isang nagsimulang magliyab ang lahat ng bertud. Kasabay noon ay bumagsak sa lupa ang dambuhalang nilalang. Naramdaman ni Kuya Rod na parang may humihilas sa kanya palabas. Pagmulat ng mata niya, nasa labas na siya, nakahandusay sa lupa. Sa di kalayuan ay nakaluhod si Ambrosio. Malubha ang kanyang mga sugat, ngunit nakangiti ito. Isa-isang nagsimulang matunaw ang lahat ng aswang, kasama na roon sina Danilo at Punying. Bago tuluyang mawala ang kanilang mga anyo, ay muling bumalik ang dati nilang mga mukha. Ngumiti sila kay Kuya Rod, waring nagpapasalamat. Pagkaraan ay naging abong kanilang mga katawan at tuluyang tinangay ng hangin. Kasabay nito ay nagsimulang magbago ang Baryo Bulo. Ang makakapal na hamog ay unti-unting nawala. Ang mga bahay na matagal nang nakatayo ay isa-isang gumuho. Ang lumang simbahan ay naging bunto ng mga bato. Ang plazang puno noon ng musika ay naging damuhan na lamang. At wala nang bakas ng pista. Wala nang mga ilaw, wala nang mga taong nakangiti. Ang natira na lamang ay mga pundasyong tinutubuan ng mga damo at lumot. Nang dumating ang mga tao mula sa karatig baryo makalipas ang ilang araw, wala silang natagpo ang buhay na nilalang sa bulo. Sa halip ay nakakita sila ng dose-dose ng lumang kalansay na nakabaon sa paligid ng dating plaza. May ilang paraong may suot na damit na halatang mula sa iba't ibang dekada. Doon lamang nila napagtanto na ang mga nawala sa loob ng maraming taon ay hindi kailanman nakalabas sa baryo. Pinagpasyahan ng mga matatanda na wag na muling tayuan ng tahanan ang lugar na yon. Sa halip ay nilinis nila ang buong paligid. Inilibing ng maayos ang lahat ng natagpuang mga labi. Nagpatayo rin sila ng isang malaking krus sa gitna ng dating plaza bilang pag-alala sa lahat ng naging biktima. Mula noon ay wala nang nakakita ng mahiwagang pista. Wala na ring nakarinig ng musika sa kalaliman ng gabi. Ang mga abandonadong bahay sa daan ay tuluyan na ring bumagsak
Pagkalipas ng ilang taon, maging ang lalaking anak ng matandang magsasaka na matagal na nilang nakikitang palaboy ay hindi na rin muling nasilayan. Ayon sa matanda, sa wakas ay nakalaya na rin ang kaluluwa nito matapos ang napakahabang panahon ng paghihintay. Samantala, si Ambrosio ay hindi na muling naghanap ng gantimpala. Tahimik lamang siyang bumalik sa kanyang maliit na kubo sa gilid ng sakahan. Nagpatuloy siya sa pagtulong sa mga taong nangangailangan, ngunit bihira na siyang magsalita tungkol sa nangyari sa bulo. Para sa kanya, sapat nang malaman niyang hindi na muling magkakaroon ng panibagong biktima ang baryong yon. Si Kuya Rod naman ay tuluyan ang nagbago ang kanyang buhay. Hindi na siya muling dumayo sa mga pista sa malalayong baryo. Mas pinili niyang magtrabaho, bumuo ng pamilya at mamuhay ng tahimik. Ngunit sa tuwing sasapit ang kalagitnaan ng taon at maririnig niya ang mahinang tugtog ng banda mula sa napakalayong kabundukan, hindi niya maiwasang mapahinto. Tahimik siyang nagdarasal para kina Danilo at Punying. At para na rin sa lahat ng taong hindi na nakauwi mula sa Baryo Bulo. Dahil batid niyang may mga hiwagang hindi kailanman dapat gampalain. At may mga lugar na kapag minsan mo nang natakasan, hindi mo na dapat balikan habang ikaw ay nabubuhay. Sa paglipas ng maraming taon, ang tungkol sa istoryang may kaugnayan sa Baryo Bulo ay nakalimutan. Kokonti na lamang ang nakakaalam dito at kailanman hindi na nila ito pinagpasapasahan. Inilibing nila ito sa limot, kagaya ng paglimot nila sa mga taong nabiktima ng Baryo Bulo. Pero ang namayagpag na kwento patungkol dito ay walang iba kundi ang kabayanihan at banayad na pagtulong ni Ambrosio, ang antingerong kumbatero na may mutya ng palay.